ako sa labas. Papunta ako sa Excite. Bibili ako ng iPad Air. Wi-Fi lang. So, salubong ko sa anak. Samahan niyo ako. Ito mga idol. Kita ng araw. Kasi ang layo nito 1 kilometers away yan. Yan. Nasayaan ako. Alam ko rin guys 1 kilometers away ako. Ayan, napupunta ako. Excite. Yan. Dahil excited na rin ako. Ito. Lapit na ako pumasok. Pasok na ako dito sa Excite. Yan ako. Ha? Okay. Yan ang main door. Yan ang main door. Yan. Well guys. Yan. Ito na. Yung mga iPad. At as per doon sa information doon na tinawagan ko, meron daw dito. Wala naman. Ito ba? Ito na yon. Ito na yon. Tignan punta ako dun sa hapon. Ito yan. Yan. Ito nga yun. I'm sure. Ito nga yun. Ito yung bibiliin ko. Yan 256gb yan. Takang sa counter. Please. I have to go in there. I want this one, the same. This 256. Come with me. 256, right? Yes. Ito, punta na sa عطى 256 من التسعة. You need extra warranty? No. Why? You bring also to Philippines. It's useless warranty here. Same Apple care. Yeah, you know? I will get in the Philippines. Right? Alright. Give me telephone number 05 054 4 058 25 058 054 058 7235. Just wait. Just a minute. 054 058 7235 سبا اثنين 7235. ثلاثة خمسة. Oh, just wait. ماشي؟ No. ليش no? Because I called. Oh guys, Ethan. Arang pa daw parang extra parang jarira yan. Bilihan ng mga appliances and mobile and tablets and laptops yan. Dito lahat. Problema pa sa presyo. 2299 daw. And nakalagay sa site sa kanila 2229. So laki ng diferensya sa 70. Ba't ako bibili pag sakali? Bibili na ako sa Apple Store. Di ba? Ando na sa kwan. Ito yung ano ko, 100. Kung bibili ako nito 99 siya. Ito 99. Tapos, ito yung kanya. So kung kukuha ako nito 99, baka sakaling makakuha pa ako ng mas mura. Kasi mas mahal eh, 219 to 99. Alas na damo? Ayan. Nakuha yung dito. Ayan. Sabi na ako. So, hindi ko naman siya bigyan ng cover. Kasi budget. So, maglalakad naman akong pauwi. So, dito. Lalabas na ako. Say hi to my vlog. Say hi. Teka lang. This vlog. Body joke hindi vlog. Ayan. Ito na guys. Pauwi na ako guys. And nabili ko yung tour ng lakad-lakad. Ito kami sa opisina namin. Yan yung opisina namin. Nataas kami. At ako'y pagod na. Pawis na ako.
piece na lang. Open na natin ito. Makapag-unboxing na tayo. Tawid lang ako ng kalsada. Ayan. Unbox tayo. iPad. 9th generation Wi-Fi. Ayan. 256gb. Ayan. Unboxing natin. California Apple. Sticker. Yan. Tapos, ano ba? And meron siyang charger. Yan mo, yung iPhone ito walang charger. Ito meron 3 charger. iPad. Yan, here. Yan na, wala naman ba? Wala na. Yan. Buksan natin ang gray. Ito. Open lang pala. Apple siya. Set up na natin siya. 10 inch. 10.2. Set up natin. Yun. Ako. Meron siya 58% ng battery. First home button. First home. Wala. English. Mas pa tayo. Natin ang Philippines. Mas na Philippines. Philippines. Set up. Ito. Natin ang Wi-Fi. Ano naman sa Wi-Fi? Wi-Fi po. Ito. Minutes to activate yung kanya. So, yun guys. Thank you for watching.